Morning. Dito tayo sa ito na, we're preparing our snacks dito sa farm. So guess nyo ano yung snacks natin, no? So we're using yung kahoy, no, to cook. Ito yung mga saba, saging. Healthy to, no? Very good with potassium kaysa kakain ka ng junk food. Dito na. So how to cook. So we have this yung sticks galing sa farm. Nakalagay na, prepare na, sako. Ito kasi gusto kong mag overnight na mga luto ng mga buto ng baka. So I bought this, matagal na to, for more than 10 years hindi nagagamit. So we decided na ito, sayang naman to mga kahoy, no? I have siguro mga tonelada na kahoy. So we have very healthy na snacks, no? Diba, healthy, no oil, tapos cook in genuine na kahoy. Nandito yung mga saging. Yan, sakit sa mata pala to. So what you do is you just get these sticks, no? Naka-prepare na yan, kasako, tapos lagay lang dito. We don't use charcoal, dried na wood sticks. Ayan. Diba healthy yan? Tabunan lang muna natin. Tabunan natin. One. Ayan. Lutuan natin. Gamit na gamit. Ang problema ni John kay murag ni buto ni ba sa init siguro? Huh? Ini siya ba nahulog banda oh? Kana siya. Kung may init dire. Nagliki lang siguro siya. Ilisan diri kaning kuan kung sobrang init siguro niya, no? Init siguro kayo. Kaning tiles. Mo na to ng project siguro nga ilisan na lang na siya. Magamitan na. Ha? Murag buak ang kuan. Ito. Siguro sobrang init, no? Lagay namin sa yung tiles. Yung matag merienda na dapat di siguro kusukin kalayo. Okay, last lang niya taning ko na. Ayan siya, diba? Super init. Tingnan nyo, ha? Few minutes pwede na kainin yan. So the simplest, healthiest na snacks we can have. Diba? Ginagamit ng mga runners to, ng kardaba na saging for potassium. Okay.